Magwa-wiring tayo ng off and on na relay kasama ang diagram niya na actual. Ito yung breaker, ito yung stop, ito yung start, at ito yung relay. Maraming klase ng relay. May 12 volts, 24 volts, to 20 volts. Tapos makikita siya dito sa relay, yung ipin. Iba-iba yung ipin na relay. May marami, may konti. Tapos yung voltahe niya, makikita siya dito sa housing niya. At kung paano yung diagram niya. Makikita mo rito yon. Naka-drawing siya. I-drawing ko yung relay na nandun sa loob ng katawan niya. Bali, ang dito lang nagamit ko relay ay 220 volts na may 8 na ngipin o pin. I-drawing ko siya ng actual dito. Pati yung mga number, actual to. Ito yung nakasulat sa relay. Yung 1314, yun yung supply niya. Yung 9, contact niya yung 1. Yung 12, contact niya yung 4. Nandito yan sa loob, makikita mo. Yan. Itong drawing na to, ito yung nasa loob na relay. Ang supply na relay ay yung 1314 na 220. Pag sinupplyan natin yan, bali ang mangyayari sa loob, yung contact na 9 and 1 magiging 9 and 5. Tapos yung 12 and 4 magiging 12 and 8. Pag sinupplyan natin siya, ganyan mangyayari sa loob. Pag wala naman siyang supply, babalik siya sa dati. Yan, babalik lang siya. Pag walang supply. Bali, ang common natin ay ang 9 saka yung 12. Yung 8 yung normally open. Yung 5 normally open. Yung 4 normally close. Yung 1 normally close. Ganyan siya sa loob na relay. Ganyan yan ang function na relay. Ngayon, i-wiringan na natin. Breaker papuntang stop. Pag sa actual, maglagay tayo ng wire sa breaker sa line 1. Papuntang stop. Dito, ito yung stop. Stop normally close. Tapos sa kabila ng stop, papuntang start. I-drawing natin. Stop, papuntang start. Pag sa actual, stop, papuntang start. Sa kabila ng stop, pupunta siya sa start. Kahit magkabaliktad ang lagay, walang problema yon. Contact lang naman kasi. Ayan. Bali, start, diretso sa relay. Yung supply pala ng relay ay 13. Kaya lagay natin dito 13. Start papuntang number 13 ng relay. Yan. Pupunta siya sa 13 na relay. Dito yung 13. Ayan, bali tapos na yung line 1 natin. Line 2 naman. Bali ang supply na relay ay 14. Kaya lagay natin 14. Diretso yan sa
breaker. Yun ang line to natin para ma-supplyan ng relay. 14 papuntang breaker. Tapos 14 papuntang breaker. Yan na, may supply na yung line to ng relay natin. Bali okay na siya, pwede na siyang paanda rin. Testingan natin. Pagka-start ko, ayusin lang natin itong push button. Pagka-start ko, mabubuhay yung relay. Yan, nabuhay siya, umilaw. Ngayon, bibitawan ko yung push button, mamamatay siya. Kasi mawawala na siya ng contact. Ngayon, ipupush ko ulit yung start, mabubuhay ulit siya. Kasi may contact na naman siya. Pero pag binitawan ko, mamamatay siya. Ngayon, gagawin ko, i-maintain contact siya kahit binitawan ko yung start, umaandar pa rin ang relay. I-drawing ko tapos i-wire nga natin ng actual. Magtatap lang tayo dito sa start, sa kabila ng start. Dadaan siya sa common 9. Yan, i-drawing ko lang yung relay. Ito yung relay. Normally open na relay. Ito yon. Papuntang sa kabila ng start. Bali yung 9 dito tayo magtatap, yun yung common. Lagay natin dito 9. Tapos lagay natin sa 5. Ito yung normally open na relay. Ngayon, i-actual natin. Sa kabila ng start, ito yun. Dito tayo magtatap. I-tap natin dito. Tap lang siya dyan. Tapos, papuntang 9 ng relay. Hanapin lang yung number 9 ng relay dito. Tapos, sa kabila ng relay, number 5, papuntang kabila ng start. Ito yun. Pwede dito na tayo mag-tap kasi yung kabila ng start, iisang wire lang naman. Mas malapit pa siya sa relay. Kaya dito na lang tayo mag-tap. 5 na relay. Papunta sa kabila ng start. Pero dito na natin siya itatap kasi magkalapit lang naman. Ayan. Bali, tapos na yung wiring ng maintaining contact natin para sa relay. Ngayon, tetestingin lang natin. Pagka-start ko, mabubuhay yung relay. Ngayon, bibitawan ko yung start. Ito nadadaan sa 9 ang supply. Tapos, sa loob ng relay, ganito yung actual na mangyayari. Lilipat sa number 5 yung contact. Kaya magko-close to. Dito nadadaan ang supply ng relay nun. Yan, nag-maintaining na siya kasi naka-close to. Kaya pala hindi to bumibitaw kasi magnetic coil yung relay. Kaya hindi siya bumibitaw. Bibitaw lang siya pag in-stop natin. Kasi mawawala na siya sa supply, mag-o-open ngayon to. Babalik na siya sa open. Tapos sa loob ng relay, ganito yung mangyayari sa actual. Babalik naman yung
9, tsaka 1. Kaya mawawala na naman ng supply ang relay. Marami ang gamit na relay. Ginagamit ito minsan sa ilaw, sa mga contactor, at marami pang iba. Testingin pa natin ng isang beses. Yan, umandar siya. Tapos namatay. Sana may natutunan na naman kayo sa akin. Salamat.